Oh my goodness guys, welcome to our vlogging and welcome na naman ulit sa ating panibagong video dito sa ating YouTube channel Ice Malakatnigs Gaming. And ang pag-uusapan natin ngayong araw guys is how to farm job level faster in just 7 steps. So lately guys, ito kaka-third job lang na ating character. So makikita nyo dyan. Ano na tayo? Yan, job level 6 na tayo from hunter to sniper, guys. Sa tingin ko, guys, ngayon mararamdaman nyo na yung uhaw, guys, yung eagerness nyo na mapabilis yung job level nyo. Lalong-lalo na sa KBM, ang dami nyo na nakakalaban ng mga naka-third job na. And kapag naka-third job na ang kalaban, guys, malaking advantage yun sa kanila kasi napakaraming skill nilang ma-unlock na napakatindi. Napakatindi na bigay ng stats. And lalong-lalo sa sniper, guys, makikita naman natin yung bigay ng windwalk at saka yung throw sight. 50% crit damage at saka attack na 20%. Tapos may mga stun pa tayong bagong skill. Nasaan yun? Ito. When using Falcon Assault and Blitz Beat, there is a 14% chance to peck the enemy, stunning it for 0.3 seconds. Yan. 3 seconds yan, guys, kapag na-level 10 yun yan. And 50% yung chance na may stun. And lalong-lalo na Ace Tamer na 5%. Increased attack for 7 seconds. Tapos nag-stock siya ng 3, so parang 15%. Ayan yung mga skill na imba na makukuha nyo kapag kayo ay nagpa-third job. So ngayon guys, bibigyan ko kayo ng tips para mapabilis na makapagpa-third job na kayo. Ayan, magsimula tayo sa number 1. Oh my goodness. Number 1 natin is yung damage. Para sa damage guys, ililink ko yung video natin na in-upload natin last time. Ayan, makikita nyo yan sa ating description. Yung 8 reasons why your damage sucks. Pero ang point natin dito is yung damage. Kapag mas malakas yung damage ng ating character, is mas malaki yung experience na may bibigay ng mga mobs sa atin every time na mag-AFK tayo sa field. The more damage, more experience. Mas maraming loots, mas malaking chance na makakuha ng card. Pag nakakuha ng card, may ibebenta natin. Yung crystals na makakuha natin from cards is pwede natin pang-up. Mas malaking damage, mas malaming ikot ng ruleta, mas malaki yung chance na makakuha ng magagandang loots. Ayan, that's number 1 guys. Okay, number 2 guys, yung XP sheet. Meron tayong EXP sheet guys, and ito yun, papakita natin sa ating screen. Shoutout to Stellarist. Yan, shoutout to Stellarist, sa kanya nagaling tong EXP sheet na, and panoorin nyo yung guys yung mga videos niya sa YouTube, ang dami niyang informative video about ROX. Yan, sa kanya galing tong EXP sheets na to. Makikita nyo ganyan guys yung mga mobs na makapagbibigay sa inyo ng experience na malaki o maliit. Since ang focus ng video natin to is makakuha tayo ng malaking job level ng mabilis. So dyan sa cheat sheet na yan, makikita nyo yung mga experience ng job experience na bigay ng mga mobs. So sa mga level 56, 57, 55, pwede kayong mag-boost ng Odin sa Bitata. Yan, sa Bitata, mga small lang yan, malaking bawas dyan ng sniper, ay ng mga hunter guys, kasi mga small yan, tapos insect, plus 10% damage tayo dyan. So check natin dito sa EXP sheet na to, kung saan yung pinakamaganda. And guys, kailangan nyo rin inconsider yung spot na pupuntahan nyo. Magkakaiba tayo ng server guys, so hindi ko alam kung gaano ka-crowded sa mga servers nyo. Depende sa monsters, no? Sa amin kasi, guys, sobrang crowded sa Obyun. Sa Fen, tsaka dito sa Marine Spear, Marduk, sobrang dami. So, hahanapin yan, guys, kung saan yung wala mo masyadong tao, nabuo yung XP na nakukuha nyo dun sa mga maps, no? Yan, so ang aking tips is, dito magandang mag-farm, guys, sa Bitata, kasi wala na dito sa atin. Yan, sa Bitata, kasi 700 yung bigay dyan ng job level kapag nakabukas yung Odin natin. Yan. Okay, next natin, in connection to that guys, yung sinabi natin, yung EXP sheets, yung proper Odin allocation. Saan ba natin ginagamit yung Odin natin guys? So meron tayo ditong, pagpunta tayo dito sa Odin's Blessing tab, yan, may nakalagay dyan na killing monster automatically consumes Odin's Blessing by 1 for small monsters, 2 for medium monsters, and 3 for large monsters. Yan guys, maraming mataas na yung level pero hindi pa rin ito nagigets. Banat lang na banat, tapos nakabukas yung Odin Blessing kaso nasa large monsters sila. Mapapansin nyo guys, sobrang laking bigay ng base tsaka job level sa large monsters. But then guys, sobrang laki din ang kainon sa Odin's Blessing. 3 siya per monsters, yan kapag nakakapatay tayo. 3, tapos 1 sa small, 2 for medium. So dapat aware tayo guys kung saan mas malaki talaga yung bigay. Kung 3 small na papatayin natin or yung isang large na 3 yung
o di nakakainin sa atin. Para sa akin guys, the best dyan is small. Small or medium. Huwag muna kayo magla-large kapag gagamit kayo ng Odin. And dun ulit guys, sabi tata ulit. Guys, yung video nito, disclaimer lang, is focus tayo sa job level, hindi dun sa mga cards. Kasi pag naka-on yung Odin's blessing natin, mas malaki daw yung chance na makakuha ng cards, diba? Pero since yung video natin is for job level, dun kayo re-recommend, sabi tata guys. Ayan, that's number 3. Yan, proper Odin allocation. Yan. Okay, next natin, and sinabi ko na siya kanina, yung player's volume. Yan. Maraming mga mobs dyan guys na sobrang crowded. Lalong-lalo na doon sa magandang cards. Yan. Sa amin, Marine Spear and Marduk. So, kailangan nyo yung i-consider guys. Kung yung character nyo, lalong-lalo na sa mga melee characters guys, yung hindi masyadong makalapit sa kalaban, dapat aware kayo kung ilang experience yung nakukuha nyo doon sa mobs na tinatambayan nyo. Iniiwan natin ng 12 hours na nag-grind yung character natin, tapos hindi pala nakakapalo. So, mas maganda rin guys na mag, alam nyo yun, igap nyo yung sarili nyo. Depende to sa level nyo guys, ay depende to sa channel nyo guys ha. Magkakaiba kasi tayo ng volume sa bawat server. Yan. Mas maganda rin na igap nyo yung sarili nyo sa mga mobs. So, makikita nyo ulit dun sa cheat sheet na nanilink natin kanina, merong mga monsters na katulad nito guys, 62 yung Wormtail, 62 yung Requiem, pero hindi ako dyan nag-farm kanina, dito ako nag-farm sa Wolf. Yan. Dito ako sa Wolf kanina kasi dito walang tao, promise, walang tao dito sa Wolf. And kapag nakakuha ka nung card niyan, plus 40% attack speed. Yan, maganda rin ang bigayan dyan. But then 64 yan guys, medyo mababa yung bigyan ng XP niyan sa akin kasi masyadong mataas yung level niya. But then, okay lang kasi solo ko naman siya and akin lahat ng experience. Kapag namatay siya, pag may na-drops ng card, akin lang din. So, i-consider nyo yun guys. Yung volume ng players dun sa mobs na pinagfa-farman nyo, kung nakakakuha ba kayo ng XP na malaki o maliit. Pinakamahalaga, isa sa pinakamahalaga, save Zenny. Save your Zenny for converters. So bakit? Pag may Zenny tayo, makakabili tayo ng converter. Alam naman natin, 90k isang converter. Napakamahal. So kailangan natin mag-save ng Zenny para makabili ng converter. And kapag may converter tayo na ginamit sa pinagtatambayan natin na mobs, mas malaki yung bawas natin. So makikita nyo guys dito sa converter elemental chart na binigay ng ROX. Pag pumunta ka ng Academy Handbook, ayan, meron ditong ayan, elemental chart. Na kunyari ako, pumapatay ako sa Obune. Kapag bumili ako ng converter na with yan, plus 175% increased damage ako dun sa Obune. Kasi water siya, tapos binanatan ko siya ng wind. So mahalaga yung converter guys. And kapag mas malaki yung, ayun nga, yung nadadamage natin, mas malaki yung experience. So ang problema na lang natin is paano tayo makakasave ng Zenny for converters. Yan, additional tip to guys, paano kayo nakakasave ng Zenny? Number one is kapag mag-CCOC kayo, ito yung pinaka-napalaki ng consume sa Zenny natin. Guild orders. So ang tip ko sa inyo dyan guys, is huwag nyong bibilihin yung mga hinahanap ng guild donation nyo sa NPC. Bibilihin nyo siya sa blacksmith, sa mga merchant guys. So ang kailangan nyo lang gawin is bibili kayo ng shop finder. Eto, nabibili to sa Sundry Store. Yan, shop finder. And kung nyari, kailangan natin ng ant mold. Yan, click na, tatype lang natin dyan, ant. Tapos, guys, case sensitive yan, dapat capital lagi yung first letter. Yan. And pag kinilik natin to, yan, ang pangalan ng shop niya is JJ. Medyo ka pangalan ni Ninong AJ. I-click nyo lang yung frontera, then mare-redirect na kayo papunta doon sa shop niya. And bakit ko kayo dito nire-recommend bumili guys? Kasi mas mura dito kaysa sa mga NPC. And in that way, mas makakasave kayo ng Zenny. Kaysa bumili kayo sa Rectas NPC, parang doble yung presyo, plus 200 Zenny, plus 100 Zenny. And guys, sobrang dami ng hinihingi dito everyday, 50-50. 50 na firm nut, 50 na desert tooth, 50 na ancient tooth, and napakamahal lalo na kapag sa Alberta hiningi. Tsaka isa pa guys, additionally dun sa COC, yung mga COC quest natin, yan, ganun din siya, di ba? Ang hiningi niya din materials is galing sa NPC. Pwede rin natin bilihin yung mga hinihingi niya materials dun sa mga merchant. Okay, same lang din dun. Yan. So ayan yung ating next tip, yan yung save Zenny for converters. Okay, next is napaka basic lang, ET instances daily COC OX quiz. Wag na wag lating i-miss out, lalong-lalo na yung ET guys. Napakalaki ng experience sa ET, patas ng patas yung floors, mas malaki yung experience na bigay, mas malaki yung job level na bigay, mas mabilis tayo makaka third job. ET. And tip ko naman sa mga nagpapa-assist sa ET guys, sana tapusin muna natin yung 1 to 40
kahit sa public lang, para pag nagpa-assist tayo sa mga katropa natin, mas mabilis na nila tayo ma-assist kasi may nag-chat-chat sa akin, man. Tapusin natin yung from floor 1 to 40 bago tayo magpa-assist sa mga tropa natin para hindi masyadong consuming sa oras, no? Kapag magpapa-assist tayo kasi masyadong ang makain sa oras, guys, yung ET. So, tulungan din natin yung mga mag-assist sa atin kasi tutulungan na lang nila matay. Wala naman sila na makukuha sa atin. Tip ko lang yan sa mga magpapa-assist sa ET. Tapos, syempre, huwag natin kalimutan instances and dailies and basbabasbasan ko kayo, guys, ng maraming times 2 double rewards sa mission board. Then, COC and OX quiz. And yung sa COC, guys, meron silang ginagawang technique dito, yung ini-stock nila, and sa Sunday nila, ipinapasa lahat ng COC mission. Kasi, mas malaki yung XP, guys, kapag mas mataas yung level nyo. And alam naman natin, every Sunday, magre-reset siya ng Monday. Mas malaki yung XP natin kasi last day yung Sunday. So, ayan. ET, Instances, Daily COC, or OX. And lastly, guys, sa tip natin, is from the Kingdom Pass. Ayan. Kung makapansin nyo, ang daming mga players na sobrang taas na agad ng level. And unang-una nilang kinuha yung EXP na yun is from the Kingdom Pass. Kasi makapansin nyo dito, guys, napakaraming Odin na bigay dito. Yeah, 100 Odins from level 55. Level 58, 100 Odins ulit. O 1,000 Odin ang bigay kapag nag-level 60. Hanggang dito ko lang ito kukunin, guys. Ilang ka level 60, okay na ako. Yeah, napakadami pang dadaanan yun. 100, 100 Odins, 100. Kaya yung iba, nauuna silang mag-level kaysa sa atin, guys. Kasi binibili nila yung yan, purchase level dito sa Odin's Blessing. But hindi ko naman nirecommend na i-whale nyo yan. Basta tapusin nyo lang yung dailies, pwede silang i-reset. Tapos yung weeklies, check nyo, scroll down nyo, guys, baka meron kayo namimiss out sa baba. Season, ayan yung challenge. Ayan, ayan yung last source na bibigay ko. And kung meron ko yung mga additional, guys, huwag kayo may comment lang natin yan dyan sa comment section. Ayan. And kung may mga katanungan kayo, tanong lang kayo dyan, walang problema, sasagutin kayo ng iSquad. Yan. Oh my goodness, guys, ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa ating YouTube channel, Ice Malakatics Gaming. Shoutout sa iSquad, guys, catch nyo ako live sa fb.gg Ice Malakatics Gaming. And see you sa ating next video.